higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit. Yes, Lord! Ikaw lamang ang aming pupurihin, Lord. Dahil po ka, Lord, sa gitna ng mga pagsubok, Father God, hindi kami mapipigil, Lord God, sa pagpuri sa inyo. Hallelujah! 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 Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo! Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig. Oh Diyos, Lord, ikaw lamang at ikaw ang aming pupurihin. Hallelujah! Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo di mapapantayan. Jesus sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Kadakilaan mo, Father God, ay hindi mapapantayan. Hallelujah. Ikaw lamang ang aming itataas, Lord God. Hallelujah. Sa'yo ang lahat ng pinakamataas na papuri. Sa'yo ang pinakamataas na pagsamba, pasasalamat. Hallelujah. We bring back all the glory,
Jesus. Amen. Hallelujah. Isang malakas na palakpak po para sa ating Panginoon. Hallelujah. Tinatawagan po natin ang lahat ng mga kabataan. Atin po silang ipapanalangin. Ayan, bago tayo magpunta sa ating mga kanya-kanyang room. Ayan. Ayan. Sige, ating ipanalangin ang ating mga kabataan. Let's stretch our hands towards these children. Father God, we praise you, Lord. We glorify your name, Father God. This morning, Lord, once again, we dedicate the lives of these children, O God. Lord, once again, Lord, we declare goodness upon their lives, O God. Father God, Lord, kailanman, Panginoon, alam namin hindi niyo po sila pababayaan, O God, at ang inyong pagpapala, Panginoon, ang inyong paggabay ay laging nasa kanila, Panginoon. Father God, sila man po ay narito sa loob ng church, sa labas ng church, sa loob ng eskwelahan, maging sa mga public places, O God. Thy mercy, thy protection, thy goodness, O God, shall follow them all the days of their lives, Father God. And Lord, we declare, Lord God, that we will be having children, O God, na may magagandang future, Panginoon. We declare, Lord, na you will raise up teachers, O God. You will raise up engineers. You will raise up professionals. You will raise up architects, O God, among these children, O God. And they will be a blessing, O God, to the church, O Lord. And Lord, ipapakita ng mga batang ito, Lord God, sa kanilang mga buhay na kayo po, Panginoon, ay Diyos na buhay, Diyos na kumikilos, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon. Yes, Lord God, they will be a living testimony, Panginoon, sa inyo, O God. Maraming salamat, Lord, at sa kanilang pagpunta sa children's room, Father God. Dalangin po namin that your wisdom, the knowledge, O God, be upon them, O God, upang matutunin nilang mabuti, Panginoon, at maisapuso ang mga pag-aaralan nila sa umagang ito. We thank you, O God. We praise you. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Ayan, ready na po ba tayo sa ating pag-aaral? Ayan. Ito po si Pastor Dong. Praise the Lord. Amen. Good morning po sa buhay ng bawat isa. Kumain na po ba kayo? Parang hindi pa po ata, Amen. Praise the Lord. Today is the day that the Lord has made. Amen. We will rejoice and be glad in it. Amen. Hallelujah. Kaya po isang malakas muna na palakpak para sa Panginoon. Amen. Yan na po ba yung pinakamalakas? Alam niyo po bang tayo pinili ng ating Panginoon para magpuri sa Kanya? Amen. Dapat po maliwanag po sa ating isipan yon. Amen. Dahil ang Diyos pong pumili sa atin ay hindi basta-basta. Pagka po napopromote ka sa isang trabaho, hindi ba pumipili ang boss? Di ba tuwan-tuwa ka? Minsan nagpapamerienda ka pa. Minsan inaaya mo yung mga kaibigan mo kasi na-promote ako. How much more ang Diyos na pumili sa atin? Amen. Di ba? Pag pupunta ka ng church, ngitian mo yung katabi mo ng malaking ngiti. Amen. Amen po ba? Pag pumasok ka ng simbahan, mga magulang, mga kapatid, pumasok kang malungkot, dapat lalabas kang masaya. Pag pumasok kang may problema, lalabas kang wala ng problema. Amen. Dahil sa Panginoon, kapatid, hindi ka basta-basta pinili para lamang malugmok sa ginagawa ng demonyo ngayon. Amen. Dahil ang ating pong Panginoon, Diyos na buhay. Diyos na makapangyarihan. Diyos na may-ari ng langit at lupa. Diyos na may-ari ng ginto't pilak. At Diyos na may-ari ng lahat ng bagay na meron ka ngayon.
Amen. Kaya nga po tayo muna ay manalangin sa ating Panginoon. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan. Lord, salamat sa umagang ito, sa pagkakataon na naman, Panginoon, na makapaghayag ng iyong salita. Santong Espiritu, ikaw pong isang kumilos sa lugar na ito at sa buhay ng bawat isa. Patunayan mo ang Diyos na ang iyong salita ay makapangyarihan at nagtatanggal lahat ng gawa ng kaaway sa aming mga puso. Salamat, Lord, we acknowledge you, God, na apart from you, Panginoon, we can do nothing. Kaya Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Sabi mo sa katabi mo, handa ka na ba? Sabi mo rin sa kabila, syempre naman. Hallelujah. Ang team po natin ngayon, go and bear much fruit. Amen. Kasi po, alam po natin itong tema na ito, di ba? John 15, verse 1 to 16. Sabi dyan, I am the true vine, and our Father is the gardener, amen, and we are the branches, amen. Kaya nga po kapatid, alam nyo ba kung babasahin ito, sasaliksikin yung maigi, Trinity sila dito, amen. Ang Panginoong Jesucristo daw ang puno, tayo daw ang mga sanga. Nasaan ang Holy Spirit? Yes, amen. We can, di tayo pwedeng mamunga kung wala ka, hindi ka connected kay Jesus, amen. We cannot bear much fruit if we are not connected to Jesus. Amen. Sabi mo, dapat connected ka. Huwag paglinggo lang. Amen. Kasi mas marami ang oras mo, Lunes hanggang Sabado, nandun ka sa Word. Tama? Nandun ka, iba-ibang ka nakakasalumuha mong tao. Iba-ibang napapakinggan mo. Iba-ibang nakikita mo. Tuwing linggo, pag di ka connected kay Jesus, mapupuno ka ng mga bagay na pang makamundo. At ang mangyayari, madadaw ng iyong pananampalataya, malilis ka sa pat ng Diyos. Amen. Kaya nga dapat, Lunes hanggang Sabado, hanggang Linggo, connected kay Jesus. Amen. Hindi paglinggo lang. Amen. Kaya basahin po natin sa John 15, verse 16. Ang sabi po dito, meron akong nilagay dyan, Joy. Nasaan naman? Amen. Praise the Lord. Ang sabi po dito sa Tagalog, hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo humayo. Sabi mo po, humayo. Amen. Humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga, sa gayon, anumang hingi ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Amen. Anong team natin? Go, bear much fruit. May tinatawag na go. Ibig sabihin, paano yan, pastor? Hindi naman ako pastor. Saan ako mag-go? Saan ako hahayo? Unang-unang ministry mo, pamilya mo. Tama? Minsan sa ating buhay, pag may bago ka, di ba? Minsan pinopost mo sa Facebook, ay bago akong cellphone. Si Kristo, kailan mo na i-post? Kailan mo inaiyabang? Kailan mo na ibida sa iyong buhay? Amen? Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, sa pagpili sa atin ng Panginoon, di ba? Kung babalikan natin ang Old Testament, si David pinili ng Diyos. Di ba? Naging anointed. Napuspos ng Santong Espiritu. Kaya nga natalo niya sino? Si Goliath. Di ba? Bagamat si Goliath, napakalaking tao, si David, musmus lang, binatilyo, pero tinalo niya si Goliath. Bakit? Kasi pinili siya ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, pinili ka ng Diyos. Amen? Para gapiin, para idipit ang lahat ng Goliath sa iyong buhay. Amen? Sino ditong may problema? Malalaking Goliath. Sino may mga pagsubok? Sino may mga karamdaman? Pinili ka ng Diyos para magtagumpay dyan. Amen? Pinili ka ng Diyos para manalo dyan. Kailangan lang yung mindset mo, kapatid. Dapat lakad na ikaw may tagumpay. Amen? Dahil ang pumili sa atin dito sa mundo, mga magulang, mga kapatid, pag pinili ng taong presidente, 6 years lang. Amen? Pero pagpili sa atin ng ating Panginoon, habang ikay nabubuhay, huwag kang magpapadaig sa gawa ng demonyo sa iyong buhay. Amen? Hindi tayo, di ba yung kanta natin, niyakap tayo ng Diyos sa ating karumihan. Di ba? Pinili tayo ng ating Panginoon para sa kanyang pag-ibig. Pinili tayo ng ating Panginoon, di ba? Para magtagumpay. Pinili tayo ng ating Panginoon para hindi ma-down. Pinili tayo ng ating Panginoon para sa lahat ng bagay na ating may encounter, pagka connected ka kay Jesus Christ, maniwala ka, walang pagsubok na hindi mo kaya. Ang sabi ni Lord, napagtagumpayan ko na ang mundong ito. Kaya tayo ay magtatagumpay din. Amen? Sabi mo sa katabi mo, tagumpay ka na, kapatid. Ha? Kaya nga po mga magulang, sino pa sa Old Testament?
Si Gideon sa Judges, di ba? Pinili ng Diyos, ilan yung kakalabanin nila? 135,000. Di ba? Ilan lang sila? 32,000. Ang sabi ng Diyos, hindi, marami pa kayo. Baka sabihin nyo, pag nanalo kayo, dahil sa inyong mga sariling gawa. Sabi mo sa inyong mga kasama, pauwiin mo ang lahat ng natatakot. Ilan lang natira? 10,000. Muwi yung 22,000. Ang sabi ng Diyos, hindi, masyado pa rin kayong madami. Tignan nyo ito, no? Pag pinili ka ng Panginoon, walang dami, walang pwedeng, hindi mo mapagtagumpayan kahit ano pang dami ng problema at pagsubok dumating sa ating buhay. Basta pinili ka, hindi ka tinulak. Amen? Pinili tayo ng Panginoon, sabi hindi, papuntahin mo sila sa ilog, painumin mo sila. Ang uminom na parang aso, ibukod mo. Ang uminom na parang hawakan sandata at uminom na parang salok sa kamay, ibukod mo. Ilan natira? 300. Yun ang lumaban. Amen. Sabi mo, isa ka doon. Napili ka ni Lord. Para lumaban. Para itaas si Kristo. Ano po bang ang banner natin? Jesus, be lifted up church. Amen. Diba? Yung mga natatakot kung minsan umaayaw. Yung mga nagugulumihanan minsan, umuuwi. Pag may problema at pagsubok, dyan mo nga mapapatunayan na ang Diyos natin pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Amen. Kaya nga sabi sa Bible, napakaliwanag Santiago 1:2, di ba? Magalak kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok, sapagkat nakakapagtaas yan ng antas ng ating pananampalataya. Gusto mo ba tumaas ang antas ng iyong faith? Magalak ka daw kapag may problema at pagsubok. Amen? Kaya nga po, hindi basta-basta ang pumili sa atin. Tama? Kung liliwanagan nyo lang po mga magulang, mga kapatid, ang ating isipan, di ba? Kung babasahin yung maigi itong John chapter 15 verse 1 hanggang 17, di ba? Hindi basta-basta po yung pumilisan. Bakit kaya maraming Kristiyanong hindi na naranasan ng Diyos? Ito po ang sagot diyan, mga magulang, mga kapatid. Ang sabi dito, di ba, sa aking pagbabasa, sinaliksi ko, ang Holy Spirit, hindi siya makakilos kasi nakabox siya. Tuwing linggo mo lang inalaw. Amen? Kaya kung minsan wala nang strike sa puso ng tao, yung salita ng Diyos, pumasok na 0, lalabas ng 0. Amen? Kasi tuwing linggo lang. Alam nyo ba, mga magulang, mga kapatid, ang sabi diyan sa verse 1, ang Diyos ang tagapag-alaga ng ating bunga. Sino dito may mga tanim? Lahat kayo may tanim, di ba? Hindi ba't natutuwa ka? Ay, nagbunga na ang aking talong. Nagbunga na ang aking kamatis. Binibigyan mo ng pataba. Pinidiligan mo. Ganun ang Ama. Ang sabi diyan the Father is the gardener. Ang Ama daw ang tagapag-alaga. Amen? Kahit minsan tayo pasaway, inaalagaan ka pa rin ng Diyos. Amen? Kahit kung minsan nagkukulang tayo sa ating ministry, ang Panginoon nandiyan pa rin. Kahit binabato ka, alam ng Diyos na binabato ka, ang kamay ng Diyos nakahawak pa rin sa iyong bunga. Hindi ka lang malaglag. Amen? Kaya nga po kung babasta-bastahin mo ang Panginoon na pumili sa'yo, huwag kapatid. Amen? Dahil dito sa ating lupa, sa mundong ito, may hangganan naman ang ating mga boss. Di ba? Pag hindi ka na gusto ng boss mo, kung minsan, alis ka na. Pero ang Panginoon, di ba? Ang sabi sa ating kinanta, niyakap mo ako sa aking karumihan. Di ba? Inibig mo ako nang di kayang tumpasan. Ganun ang Panginoon. Amen. Kaya kung akala mo mga magulang, mga kapatid, problemado ka na ngayon, mas marami pang may problema sa'yo. Amen. Tayong mga pinili ng Diyos, ang gusto ng Panginoon, magtagumpay ka dyan. Hindi tayo pinili ng ating Panginoon para malugmok. Amen? At mayroon talagang season sa ating buhay, minsan dry. Di ba? At kapag dry, ano ginagawa mo sa iyong katawan pag dry? Lotion. Nilalotionan. Minsan yung faith natin nadadry din. Kaya anong kailangan? Tubig. Ang sabi? Jesus is the living water. Kaya kailangan mo ng salita ng Diyos. Huwag paglinggo lang. Amen? Hallelujah. Kaya nga po, nung si Gideon, yung pinili ng Panginoon, nanalo sila. Bunga ng ano? Nagkalampagan lang naman sila ng kanilang mga daladala eh. Alam niyo yung papuri natin, di ba? Yung kamay mo, taas niyo po yung inyong mga kamay. Di ba?
Yang kamay nilikha hindi lang para magtrabaho, para ibigay din ng palakpak sa Panginoon. Palakpakan natin si Lord. Amen. Alam niyo ba, sa bunga ng pag-iingay, pagpupuri ng mga Israelita, during doon na kalaban nila ang mga Midianita, natalo nila eh. Pinaglaban-laban lang ng Panginoon. Sila lang din ang naglaban-laban. Sila rin din ang namatay. Hindi dahil sa kanilang magawa. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, hindi basta-basta ang pumili sa atin. Ulitin ko, parang ganito po muli. Balik tayo sa sinasabi ko kanina. Ang puso ng tao. Ano yung bunga? Yung bunga, yung Holy Spirit. Minsan tuwing linggo lang. Ang puso po kasi natin parang ganito. Minsan maraming kwarto. Ilan po yung fruits of the Holy Spirit? Galatians chapter 5 verse 22. 9. Diba? Pagpunta kang palengke, bukod-bukod yung tawag dito, yung mga prutas, diba? Hindi nagkasama-sama. Nandito yung mangga, nandito yung mansanas, nandito yung orange, nandito yung ano pa bang mga prutas? Santol. Di ba bukod-bukod? Alam niyo ba sa puso ng tao kuminsan, nababox natin ng Holy Spirit sa buhay natin. Kaya kuminsan maganit na ang presensya ng Diyos sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay ng bawat isa. Ang gusto ng Panginoon, dapat kanya-kanyang kwarto siya. Kaya nga puso ng tao minsan nakakapagtago yung kasinungalingan. Nakakapagtago yung pride, nakakapagtago yung jealous, di ba? Ang gusto po ng ating Panginoon, dapat yung puso natin filled ng Holy Spirit. Para kapag nakapakinig ka ng salita ng Diyos, makapangyarihan, may strike siya. Amen. Kasi yung gaganap dun sa puso mo, yung yung Holy Spirit. Amen. Kaya nga po napaka-importante sa ating buhay na filled ka lagi ng Holy Spirit. Amen. Kaya nga sabi dito, di ba sa Isaiah, ito ang sinabi ni Yahweh, ang aking trono ay ang kalangitan at ang daigdig ang aking tungtungan. Anong klaseng bahay ang gagawin mo para sa akin? Anong klaseng lugar ang aking titirahan? Sa lahat ng bagay ako ang may likha. Kaya ako ang may-ari ng lahat ng ito. Ako'y nalulugod sa mga taong nagpapakumbaba at nagsisisi. Sa mga may takot sa utos ko'y sumusunod. Amen? Gaano po kalaki ang Diyos na pumili sa atin? Di ba ang laki? Parang ganito po yan. Tayo po ay nasa Villasoña. Yung Villasoña nasa Bacoor, Molino 3. Yung Bacoor nasa Cavite. Yung Cavite nasaan? Nasa Luzon. Mabilis. Yung Luzon nasa Pilipinas. Yung Pilipinas nasaan? Nasa Asia. Yung Asia nasaan? Nasa Earth. Gaano kalaki ang Diyos? Amen. Na pumili sa atin. Amen. Di ba? Kaya wag mong ismulin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Gano'ng kalaki sila? Pulgas lang tayo. Tinignan pa rin tayo ng Diyos. Amen. Masaya ba kayo doon? Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Hindi tayo pinili ng Diyos dahil mayaman ka. Hindi tayo pinili ng Diyos dahil magaling ka. Hindi tayo pinili ng Diyos dahil sa ating itsura. Hindi tayo pinili ng Diyos dahil sa kung ano man meron tayo. Pinili tayo ng Diyos. Bakit? Kasi gagamitin ka ng Diyos. Amen? Saan ka gagamitin ng Diyos? Kailangan mong mag-go and bear much fruit. Kasi magbubunga ka kung ikaw ay hahayo. Amen? Yung mga nakakatapos pag-aaral, hindi nila ma-experience yung mga bagay-bagay kung hindi sila susubok, kung hindi sila hakbang, yung mga businessman dyan, di ba? Hindi nila mararanasan yung fruit. Kung walang paghakbang, ganun din sa pananampalataya, hindi mo may experience ng Holy Spirit kung hindi ka hakbang. Amen. Kung hindi ka susunod. Amen. Kaya nga po, ang kailangan sa atin, sumunod. Tapos na tayo sa pruning eh. Kaya kung yung tema po natin ngayon, go na, go, go. Sabi mo, go. Baka dumating na si Lord. Amen. Bear much fruit. Amen. Ang sabi dyan sa Bible, di ba? Dinikit tayo ng Panginoon. Konektado tayo kay Jesus. Ang mga konektado kay Jesus, lumalago, hindi lumalayo. Ang mga konektado kay Jesus, dedicated. Ang mga konektado kay Jesus, di ba? Kailangan seryoso. Dahil ang demonyo, full-time siya sa'yo. Hindi naman ako full-time pastor eh. Hindi. Once na naging Kristiyano ka, full-time ka kay Lord. Dahil ang demonyo nakasin sa'yo full-time. Tandaan po natin yan, kapatid. Di ba? The devil is like a roaring lion. Sabi na sa Bible.
John 10:10, di ba? Ang kaway, pumarito para to kill, steal, to destroy. Full-time siya. Sabi mo, hindi ka full-time? No. Full-time. Full-time ka kay Lord. Di ba? Ang binabantayan sa atin ng demonyo, ano, yung salita mo, yung kilos mo. Kaya ang gusto ng ating Panginoon sa bawat salita mo, ang lumalabas, fruit. Fruit of the Holy Spirit. Kapag may gumagalit sa'yo, self-control ang ibabato mo. Amen? Kapag merong hindi nagmamahal sa'yo, love ang ibabato mo. Amen? Di ba sabi sa Bible? 1 Corinthians chapter 3 verse 16, hindi nyo ba alam na ang ating katawan ay templo ng Santong Espiritu? Nandiyan po yan. Templo daw po tayo ng Santong Espiritu. Pag connected ka kay Jesus Christ, automatic yun. Temple ka ng Santong Espiritu. Kaya nga po, nakakalungkot, marami ngayon, Christian, di ba? Ting Lunes, Sabado, mas marami po tayong oras din sa mundo eh. Amen? Kailan mo naibida si Jesus Christ sa buhay mo? Amen? Dahil pag dumating ang Panginoon, hindi naman niya hahanapin yung bungang pinagpagalan mo, pang lupa. Di ba? Aharap ka sa Panginoon, ang ipagbibigay sulit mo, yung mga bagay na panlangit. Di ba? Dadaan daw sa apo yun. At yun yung mananatili. Amen? Bakit ba tayo pinili ng Diyos? Siyempre, may plano siya sa atin. Kung tayo nga mga anak, ay tayo nga mga magulang, may plano tayo sa ating mga anak. Pinag-aaral natin ang ating mga anak, tama? Para sabihin, anak, gusto ko pag nakatapos ka ng pag-aaral, ganito ang kurso mo. How much more ang Diyos? Amen? May alam ng future natin, di ba? Jeremiah 29:11, for I know the plan I have for you, plan to prosper you, not to harm you. Di ba? Para bigyan tayo ng future, ng punong-puno ng pag-asa. Ikaw ba, alam mo ang mangyayari bukas? Hindi. Ang Diyos alam yung pumili sa atin. Kaya nga alam niya yung future niya para sa atin eh. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, pag konektado ka kay Jesus, ano? May plano siya para sa atin. Pinili tayo ng Diyos para maging daluyan, hindi istakan. Sabi mo, daluyan ka ng fruit of the Holy Spirit. Hindi ka istakan. Di ba? Kapag ang taong nag-harvest ng bunga, dinidisplay yon. Sabi mo, pan-display ka din naman. Huwag kang palaging sa church. Huwag kang palaging sa bahay lang. Di ba yung fruits? Pag harvest na yan, hina-harvest nila yan. At pagkatapos nilang i-harvest yan, anong ginagawa? Dinidisplay. Alam ni Lord na, hinog ka na. Sabi mo, hinog ka na. Ilang taon na tayo, Christian. Hinog ka na. Ang gusto na ng Panginoon, humayo ka na. Ilalako mo na yung sarili mo. Ipapayag mo na si Kristo. Ibibida mo na si Kristo. Sasabihin mo na ang pamantayan ni Kristo. Sasabihin mo na si Kristo ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang paparoon sama malibang kay Jesus. Amen? Kaya nga ang gusto ng ating Panginoon, connected ka palagi. Di ba? Sabi mo sa katabi mo, connected ka ba? Sabi mo sa kabila, ikaw, connected ka. Dapat po, connected po tayo kay Jesus. Alam mo ba, pwede kang Christian. Pero hindi ka na connected kay Jesus. Sino unang hari ng Israel sa Old Testament? Si Saul. Ba't inalis sa kanya yung pagiging hari? Sumuway. Sabi ng Diyos, patay mo ang lahat ng Amalekites. Wala kang ititira. Anong ginawa? Nasilaw ang kanyang mga kasama. Saan? Ang lalaking tupa, ang gagandang baka. Ba? Maging si Haring Agag. In-spare nila. Magandang intensyon. Anong intensyon niya? I-offer kay Jesus, kay Lord. Pero, hindi yun ang gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, ano? Patayin mo lahat. Wala kang ititira. Kaya nga sabi ni Samuel, obedience is better than sacrifice. Amen? Inalis sa kanya ang pagiging hari. Kanino ibinigay? Kay David. Amen? At nung si David i-anoint ng oil ni Prophet Samuel, ang Holy Spirit sumakanya na. Ang tanong ko, nung panahon na yun, kung babasahin mo, hari pa? Hari naman si, Saul. Matagal pa bago umupong king si David. Pwede kang Christian, pero wala ka na pala kay Lord. Hindi mo na pala ginagawa ang kalooban ng Diyos. Si Saul, hari siya during the time, pero wala na ang pagiging hari sa kanya sa paningin ng Diyos. Amen? Kaya nga, ang totoong connected kay Jesus,
sa ministering kanyang ginagalawan, di ba? Lumalago siya dyan. Amen? Dumadami ang kanyang bunga dyan. Di ba? Seryoso siya dyan. Kasi hindi basta-basta yung pumili sa'yo. Hallelujah. Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen? Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, sabi niya sa Galatia chapter 6, verse 9 to 10. Wala pa po tayo sa mga points natin. Nandito pa po yun sa baba. Amen. Ang sabi po dito, kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Galatia 6 po. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo magsasawa. Sabi mo, huwag kang magsawa. May nakakakita o wala, gagawa ka para sa Panginoon. Amen. Huwag po nating ilagak ang ating pananampalataya sa tao. Ang sabi nga sa Colossians chapter 10, di ba? Ano man ang gagawin mo, 3:23, nandiyan po yan, gawin mo ito para sa Panginoon, hindi para sa tao. Amen. Kasi pag sa tao niyo po ginawa, mapapagod ka. Manghihina ka. Malulog mo ka. Kung minsan, pag nagkasala pa yung isang tao, nagkainitan kayo, ayaw mo na makita, ayaw mo na pumuntang church. Kasi doon mo inilagak yung faith mo. Amen? Ang totoong connected kay Jesus Christ, ano bang danasin, problema, pagsubok sa kanyang buhay, di ba? Tuloy-tuloy pa rin siya sa paglilingkod. Sabi mo, tuloy-tuloy. Tuloy po natin. Kaya nga, sa lahat ng pagkakataon, ay gumawa tayo ng mabuti. Sa lahat ng tao. Sa lahat ng tao. Lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Amen. Huwag daw po tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Ano ba ang maganda sa harap ng paningin ng Diyos? Ito po yun. Mabuti po ito. Kasi yung masasama, gumagawa din yan, nagbibigay din yan. Diba? At sa paningin ng tao, ay napakabuti niyang politiko na yan, namimigay ng bigas. Yun yung mabuti sa paningin ng tao sa mundo. Pero ang mabuti sa paningin ng Diyos, ito po yun. Amen? Yung paglingkuran natin ng Diyos, yung unahin natin ang ating Panginoon. Dahil ang sabi sa Bible, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, in all these things shall be added unto us. Amen? Kaya nga po, mas magandang unahin natin ang ating Panginoon hanggat may pagkakataon. Unahin mo palagi ang Panginoon. Amen? Dahil dito sa mundo, pag pinili ka ng boss mo, nagpapaparty ka. Alam mo ba, pwede natin pagpartihin sa langit. Isang kaluluwang madala mo sa Lord. Ilang anghel ang nagdidiwang sa langit? Libo-libo. Dito sa lupa, mabagod ka pag nagparty ka eh. Pero kapag may dala kang kaluluwa sa Panginoon, ilang anghel ang magdidiwang sa langit? Mas magandang pagpartihin natin lagi. Kaluluwa, magdala po tayo sa ating Panginoon. Amen? Naisip ko lang yan kagabi. Oo nga, no? Dito sa mundo, minsan kapag pinili ka ng boss mo, iaangat ka, nagpapatawag ka, oy, na-promote ako. I-invite mo yung mga kapitbahay mo, i-invite mo, nagpa-party ka, tama, nagpapakain ka. Sabi ko, ba't hindi mo? Sabi niya, bakit hindi ka magpa-party sa langit? Magdala ka ng kaluluwa sa Panginoon para mag-party din ng mga anghel sa langit. Amen, di ba? Praise the Lord. Kaya pinili tayo ng Diyos para daanan ang kanyang dinaanan. Amen, di ba? Kaya nga sabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except by Jesus Christ. Lahat ng ating daraanan, dinaanan na ni Jesus. Amen. At alam ni Lord kung ano yung mga dadaanan mo kasi dinaanan niya na yan. Amen. Kung minsan, sa mundong ito, di ba nasa Bible yan? Matthew chapter 7, di ba? Mas pinipili ng Diyos yung maluwag na daan. Bibihirang pumipili sa masikip na daan. Kasi sa maluwag na daan, ayaw nilang mapapakilaman ang kanilang kagustuhan. Sa maluwag na daan, maraming nakikita, maraming nahihintuan. Pwedeng lumikay, pwedeng palikay-likay. Pero sa masikip na daan, di ba? Ang focus mo kay Jesus lang. The author and the finisher of our faith. Amen? Kaya nga mas piliin po natin yung masikip na daan. Nasa Bible po. Basahin po natin. Matthew 7 verse 13 hanggang 14. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daan papunta sa kapahamakan. At ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan papunta sa buhay at kakaunti ang nagdaraan doon. Sabi mo sa katabi mo, praise the Lord, doon ko dumadaan ngayon. Amen? Ito po yan. Di ba? Kasi kung sa literal na buhay, mas pipiliin mo talaga yung maluwag
Tama? Mas pipiliin mo yung maluwag na daanan. Kasi walang hassle. Di ba? Minsan mag-google map ka pa. Saan kaya mas maluwag ang daan? Saan kaya mas magandang dumaan? Yung walang traffic. Pero ang gusto ng Panginoon, daanan natin yung masikip. Bakit? Sabi sa Bible, Colossians chapter 3, verse 1, set your mind on the things above. Yan. Yeah. Yung ating daw isipan, dapat ang setting yan, saan? Kay Jesus. Pag ang setting ng mundo mo, ay ng isipan mo pang makamundo, ano sabi sa Bible? Romans 12, verse 2, do not conform to this world, be transformed by renewing of your mind. Kaya nga nagsisimula palagi sa ating isipan. Kung ang palagi mong isipan, mga magulang, mga kapatid, pang mundo, huwag kang magtaka kung bakit ang dami mong oras sa mundo. Eh sabi sa Bible pa rin eh. 1 Corinthians chapter 5, verse 17, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na yung kanyang dating pagkatao. Siya ay bago na. Ika nga, the old has gone, the new has come. Amen. Ang problema ngayon, maraming tao gusto yung old kasi masarap. Gusto yung old kasi di ako papakilaman dito. Ang gusto ng Panginoon, yun na ang ibigay sa atin. Amen? Ang gusto ng Panginoon, magparanas niya sa sayo. Kung ikaw ay hakbang, amen? Naalala ko si Peter. Diba? Lumakad si Peter, diba, sa tubig? Nakita nila si Jesus Christ lumalakad. Anong sabi nila? Ay, multo. Ang sabi ni Kristo, huwag kayong matakot. Ako ito. Kumalma kayo. Ang sabi ni Pedro, kung ikaw nga po yan, papuntahin mo ako dyan na lumalakad din sa tubig. Ang sabi ni Kristo, halika. Lumakad si Pedro. Nakalakad naman. Tignan niyo yung setting niya, isipan niya, no? Malapit na siya kay Jesus Christ, biglang lumingon. Anong nalingon niya? Hangin, mga problema, pagsubok, suliranin sa buhay, trial and testing. Anong nangyari? Lumubog. Kaya nga po, ang setting ng isipan mo, pag hindi ka nakapix kay Jesus Christ. Kaya nga sabi sa Bible, di ba? Wala kayong magagawa kung hindi tayo konektado kay Kristo. Amen? Kaya nga palagi, ang gusto ng demonyo, alisin ka dyan. Ang gusto ng demonyo, batuhin ka para malaglag ka. Pero praise the Lord, ang kabutihan ng Panginoon, ang kamay ng Diyos, nandiyan palagi para ikaingatan. Amen? Di ba? Basahin niyo yung verse 1 yan. Ako ang tunay na puno ng ubas, at ang aking ama ang tagapag-alaga. Inaalagaan pa rin po tayo ng Diyos. Sa kabila ng ating karumihan, sa kabila ng ating kalikuan, sa kabila ng ating mga pagkukulang, sa kabila ng ating mga bagay na hindi natin nagagawa sa Panginoon. Diba? Ang Panginoon nandiyan pa rin para ikaialagaan, para hindi malayo tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? Diba? Kaya nga po maraming taong Kristiyano, binabasta-basta ang pagpili sa kanya ng Panginoon. Kapatid, wag! Diba? Pinili ka ng Panginoon para tayo magtagumpay. Talagang dumadaran lang minsan sa season ng buhay natin yung kakulangan. Pinili mo ako sa kabila ng ating kakulangan. Para pag dumating naman ang season ng harvest, diyan po, dadaanan po natin yan. How to become a fruitful Christian. Yan, dito na po tayo. Una, ito nga po yung sinasabi ko kanina, we must always connected to Jesus. Sabi mo, connected. Pag hindi ka connected kay Jesus Christ, ulitin ko kapatid, di ba? Hindi ka madadaluyan ng benepisyong galing sa puno. Amen? Hindi ka madadaluyan ng mga benepisyong galing sa puno. Kaya nga dapat always connected ka kay Jesus. Di ba? Kaya nga sabi diyan, yes, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me, and I in them, will produce much fruit. For apart from me, you can do nothing. Sabi diyan, sa John 15 verse 5. Pag connected ka, committed ka. Sabi mo, committed ka. Hindi committed, sabi ni Bishop. Committed. Patagal ng patagal, palayo ng palayo. No. Kaya kailangan pagka kay Kristo ka nakakonekta, palapit ka ng palapit, hindi ka palayo ng palayo. Amen. Dahil ang sabi sa Bible, the joy of the Lord is our strength. Kung ikay napapagod, at ang Diyos ang pinaglilingkuran mo, Diyos na buhay, meron kang kalakasan na galing mula sa Diyos. Alam nyo ba mga magulang, mga kapatid, ako, palagi akong minsan nanghihina.
Di ba? Alam niyo naman po, doon ako na-assign sa Zambales. Yung una-unang punta ko doon, kapatid, hindi mo talaga magugustuhan. Makikitulog ka sa bahay. Tapos, ang sabi ko, Panginoon, dito mo talaga ako dinala. May word naman si Lord. Genesis chapter 12, verse 1. Ang sabi niya kay Abraham dyan, lisanin mo ang iyong bayan. Oh, talaga ba? Lisanin mo ang bayan. Doon ay itatanyag ko ang iyong pangalan. Pagpapalain kita ron. Ang sino mo pala, sa'yo'y pagpapalain ko. Ang sino mong sumumpa sa'yo'y susumpahin ko. Padadami ang iyong lahi. Wow, sabi ko, ganun pa ba talaga? Nung nakita ko na, akala ko talaga, kukwento ko lang po sa inyo, mabilis na. Akala ko, taga doon din yung contact person. Yung pala, hindi naman din taga doon. Nung iniwan kami ni Brother Jeril doon, anong gagawin natin dito? Anong gagawin natin dito? Akala ko naman, taga dito yung contact person natin. Yung pala, hindi. Tapos anong nangyari? Yeah. Parang gusto ko na yatang umuwi, Lord. Gusto ko na yatang umuwi, Panginoon. Pero hindi. Once na may word ka kay Lord, di ba? Hindi ka basta-basta susuko. Amen? Nakitulog kami doon. Una, makitulog ka. Makitulog. Kinabukas, hindi. Tara, ikot tayo. Bye-bye tayo. Bye-bye. Hello po. Kamusta po? Ibababa mo po yung pride mo. Ibababa mo po yung buhay mo na kung saan, comfort zone talagang iniwan mo. Ang daming tao, iba-iba ugali. Minsan naayain ka pa. O, pastor, red. Wala na, tapos na tayo dyan. Inom ka muna, pastor. Hindi na po. Dati may nagsusugal, lantaran. Pero yung nandun na, ang man of God, ang mga lingkod ng Diyos, patago na ng patago. Lumiliwanag. Amen. Minsan, nakailang lipat kami doon. Siguro 3. Kasi yung ating pinagtutulugan, minsan, nag-iibang ugali. Wala pang Christian. Sabi ko, Lord, wala namang Christian dito, Panginoon. Paano kami dito magpapatuloy? Walang ka-Christian. Sarado, Katoliko lahat. Nakakandado, tinapon pa yung susi sa dagat. Paano to, Panginoon? Sabi ko, hindi, pray tayo, worship tayo sa Panginoon. Jinel, tara. Kaya, Brother Jinel, God bless. Kung nandiyan ka, nanonood ka, pagpalay ka ng Panginoon. Amen. So, nung nandun kami, nakikitulog, gagapahan ka talaga ng ipis. Tapos yung tutulugan mo, tinutulugan din ng pusa. Diba? Pag hindi ka connected kay Jesus, susuko ka. Amen? Pag hindi ka connected kay Jesus, pag hindi mo maliwanag sa iyong isipan, sa iyong puso, na tinawag ka at pinili ka ng Panginoon, maraming tao umaayaw. Diba? Maraming tao minsan, kasi ang akala ang paglilingkod sa Panginoon, pag naging born again ka na daw, wala ka ng problema, wala ka ng pagsubok. No, kapatid. Ang demonyo, bibigyan ka ng maraming problema, bibigyan ka ng maraming pagsubok. Minsan, inaalaw ng Diyos. Balik tayo kay Job. Umakyat si Job doon sa langit. Ang sabi ng Diyos, nakita mo ba ang lingkod kong si Job sa lupa? Wala siyang katulad. Sumagot si Satanas. Ang sabi ni Satanas, kaya ka lamang niyang pinaglilingkuran kasi pinagpapala mo. Subukan mong alisin ang lahat ng mga bagay sa kanyang buhay. Ewan ko lang kung hindi ka harap-harapan niyang sumpain. Ano sabi ng Diyos? Sige, wag mo lang hikitilin ang kanyang buhay. Sinubok si Job. Tignan niyo po yung mindset ni Job. Hindi siya nakatuon sa material na bagay. Sinubok. Isang araw, ubus ang lahat. Ari-arian niya, baka, tupa, kamelyo, lahat. Pati ang kanyang mga anak. Patay lahat, 10. Tayo konting mawala lang, konting problema, konting pagsubok. Dapat tuloy-tuloy pa rin ang paglilingkod. Amen? Kaya nga po, naibalik Umakyat na naman si Satanas. Nakita mo ba? Subukan mo. Bigyan ng sakit yan. Ewan ko lang kung di ka harap-harapang sumpain yan. Bumaba si Satan. Pagbaba, ginawa kay Job? Binigyan ng sugat. Nabasa niyo ba yon? Basahin niyo po kung hindi niyo nababasa. Anong nangyari? Mula ulo hanggang talampakan, anong nangyari? Nagkaroon ng pigsa. Nung nakaraang linggo, nagkapigsa po ako. Dito pa naman sa puwet, kaya nga po, ito yung sasabihin ko sa inyo. Sabi ko nung mga nakaraan, Lord, parang napapagod ako. Totoo po ito. Gusto ko muna magpahinga. Sabi ko sa Panginoon. Pag-uwi ko, nagkapigsa. Kaya nga, be aware sa iyong hinihingi. Totoo pong may Diyos. Totoo po yung Panginoon. Yun, gusto mo magpahinga? O yan, magkapigsa ka.
Hindi ko alam kung anong pwesto eh. Pero praise the Lord, kapatid. Ang isang natutunan ko, huwag kang hingi ng hingi sa Panginoon na hindi magbibinibisyo sa Kanya. Alam mo ba? Kung babasahin mo yung John 15:16, hingi ninyo yung mga bagay pagkakaloob ng Panginoon. Kung connected ka. Pero kung hindi ka connected, demonyo nga nagpapala din eh. Di ba? John 4:4, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo tinapay ang batong ito. Ang sagot ni Kristo, hindi lamang sa tinapay na buhay ang tao, kundi sa bawat salita rin nanggagaling sa bibig ng ang demonyo nag-o-offer din eh. Di ba? Luhod ka, sambahin mo lang ako. Nakikita mo ang lahat ng yan, ibibigay ko sa iyo lahat ng yan, sambahin mo lang ako. Kaya ang pagsamba, sa Panginoon lang binibigay. Kaya ang gusto ng demonyo, ang kinin yung pagsamba eh. Amen? Ang gusto ng Panginoon, yung pagsamba natin, ibigay mo lang sa Diyos. Dahil yung demonyo, gusto niya sambahin. Inopera niyan, Jesus ikaw pa kaya? Amen? Kaya kung hindi ka connect, praise the Lord. Pero may kanta, di ba? O tukso, layuan mo ako, no? Hindi ko lalayuan ang tukso. Ano sabi? Labanan mo ang tukso. Katulad kay Kristo. Ang sabi ni Kristo, lumayas ka Satanas. Nasusulat. Sambahin mo at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos. Amen? Huwag mo naman kunwari, meron kang nakaharap, palayasin mo. Lumayas ka Satanas ba? Mag-away kayo. Amen? Kailangan din ng wisdom. Huwag kang palayas ng palayas. Parang sa asawa mo, nag-aaway kayo, kunwari, sabi mo, lumayas ka Satanas dyan. Huwag baka nalayas talaga yun. Huwag pong ganon. Hindi po ganon. Lagyan po ng wisdom. Kunyari natutulog ihilay hands mo. Lahat ng gawa ng demonyo sa iyong buhay, pinapalayas kita sa pangalan ng Isus. Pag sinabi mong lumayas ka sa harap-harapan, mag-away lalo kayo. Amen? Kaya kailangan po may wisdom din. Amen? Naalala ko nung nakarang araw tumawag sa akin si Lynn. Sabi niya meron, simula daw nang nauwi siya dito, yung kanyang, tawag doon, yung dito, ano ba tawag dito? Lalamunan, palagi nang nangangati. Sabi ko, bakit? Yung nagsasalita sa inyo, tumayo yung balahibo ko. Sabi ko, espiritu Sabi ko, ano yan, masamang espiritu yan, nakapasok. Ang ginawa ko, pinag-pray ko, in the name of Jesus, ginuman ko. Angel of God. Di ba? Sabi ko, di ba meron dito nagturo? Si Bishop Juby. Angel of God, right now, arrest. Pina-arrest ko. Biglang nawala. Arrest all the works of the devil in the name of Jesus. By the hands of God. Kinubunot ko ang lahat ng gawa ng demonyo sa kanyang lalamunan. In Jesus' name. Nawala. Mga pangyarihan po pag connected ka, pag re-request ka kay Lord, siguraduhin mong connected ka. Amen? Dahil kung hindi ka connected kay Jesus, wala mangyayari. Dahil ang Holy Spirit, nakabase siya sa salita ng Diyos at nakabase siya sa pangalan ni Kristo. Amen? Kaya kung gagamitin mo ang pangalang Jesus Christ, siguraduhin mong nakakonect ka kay Jesus. Amen? Kahit angel, doon nga pag nagpipray ako, alam niyo naman po yung lugar doon. Talagang solo. Kami lang yun doon. Dulong-dulo. Ang daming puno. Tuwing nagbabind ako doon, sabi ko, in the name of Jesus, warrioring angel of God. Pag nararamdaman ko kasi, na pero kumikilabot ako, arrest all the work of the devil in the name of Jesus. Nawawala Biglang pumapayapa yung isipan ko. Totoo po yun. Minsan ang demonyo talaga nandyan. Hindi siya mawawala sa'yo. Kaya yung kantang, tukso, layuan mo ko, hindi ka lalayuan ng tukso, kapatid. 24/7, ang demonyo nakabantay sa'yo. Kaya wag mo sabihin, hindi ka full-time na Christian. Kailangan full-time ka. Dahil ang demonyo, full-time. Amen? At hindi pwedeng wala kang ministry. Diba? Sabi mo, kailangan may ministry ka. Yeah. Dahil pag konektado ka kay Kristo, lalago ka sa ministry na yan. Mahirap naman kapag ikay pinilagay dyan, lumalayo ang mga membro. May problema. Amen. Praise the Lord. Pag connected ka, committed ka, ang kaaway full-time siya, seryoso siya, ang kaaway, seryoso siya sa'yo. Pag connected ka, available ka. Sabi mo, available. Alam ng Diyos yung mga reason natin.
Granted naman ng Panginoon yun kung talagang kailangan. Pero kung sa Panginoon ay magsasabi ka, busy ako eh. Hindi mo pwedeng ganon. Hindi mo palaging pwedeng sabihin na, busy ako, Lord. Hindi mo ma-experience yung fruit of the Holy Spirit. Kung palagi mong sasabihin, busy ka. Kaya nga ako, ang patotoo ka po, kahit saan ako i-assign ni Bishop, pumupunta ako. Sabi ko sa Panginoon, Lord, basta kasama kita, kahit saan mo ko dalhin, pupunta ako. Amen? Mahirap pag pumunta ka sa isang lugar, napakaganda, hindi mo kasama si Lord, ikaw ang nakasira. Mas maganda pag pumunta ka sa isang lugar, konektado ka kay Jesus Christ, punong-puno ka ng bunga, ang dami mong bunga, patikim ka ng patikim. Huwag ka na magpabato, magpatikim ka na. Kasi di ba sabi, ang punong hitik sa bunga, binabato. At ang demonyo, asintado siya. Di ba, ang demonyo, alam niya kung ano yung kahinaan mo. Kaya nga pag bumato siya, ito talagang mahina ang self-control na tiyo eh. Pag tinaba yung self-control mo, ay, nako, mapapaganti ka. Pero kapag puno ka ng Santong Espiritu, di ba, fruit of the Holy Spirit, may makasarman sa'yo, yung self-control mo, napakadami. Hindi po pwedeng kapatid na ang bunga mo, 4 na love lang. Ilan anak mo? Sino po yung may 4 na anak? Oh, sa pamilya, kunwari, 5. Isang nanay, isang tatay, 3 anak. Tapos, tinanggap mo si Kristo, hindi po pwedeng 4 lang ang love mo. Para sa anak mo, para sa 2 mong anak. Di ba? Iba-iba po yun. Para sa asawa mo. Dapat, ang sabi niyan sa Bible, dumadami. Hindi lang isa, hindi lang 2. Paglabas mo dyan, ilang tao ang nakakasalamuha mo. Nabibigyan mo ng pag-ibig. Kaya ang gusto ng Panginoon, nananatili, dumadami, bumubunga. Amen. Ang gusto ng Panginoon, hindi lang 2, self-control mo. Gusto ni Lord, marami. Sabi mo, marami. Kaya maraming Kristiyano minsan nadadapa pa eh. Kasi kulang eh. Kulang yung self-control. Di ba? Ulitin ko po, yung puso natin, mapandarayan. Sabi niya sa Jeremiah, sino ang makakasiliksik sa puso ng tao? Mapandaraya ang puso ng tao. Sabi doon, di ba? Ang Diyos lang ang nakakasaliksik nito, nang nilalaman ito. Kaya nga ang puso ng tao, mga magulang, mga kapatid, ulitin ko, sabi ko kanina, pwedeng makapagtago ang kasinungalingan. Kaya nga kung ang puso mo, parang ganito kasi yan, yung puso ng tao, parang merong kwarto-kwarto yan. Di ba? Kaya nga dapat, bawat kwarto niyan, ang laman niyan, love, joy, peace, kindness, self-control, gentleness, di ba? Dapat lahat po yun, akupado ng Santong Espiritu. Amen? Para kung pumasok man ang salita ng Diyos, welcome na welcome. Kapag nagbe-preach dito, wow, talagang yung galak mo tumatalon. Kasi akupado ang lahat ng puso mo, yung kwarto dyan, ng Santong Espiritu. Kaya maraming tao, Kristiyano, kahit sobrang tagal ng Kristiyano, hindi na ma-experience ang kapangyarihan ng Panginoon. Bakit? Sa isang kwarto, pinagsama-sama ang Santong Espiritu. Kung sa literal na buhay, pag pumunta kang palengke, hindi pwedeng magkasama-sama ang saging, ang ano pa bang mga bunga. Lahat po ng bunga. Di ba, pag pupunta kang palengke, iba-iba. Iba-iba ang lagayan ng fruits. Yung santol, yung mangga, yung orange, ganun din sa puso ng tao. Kailangan sa puso ng tao, bawat kwarto, ang Holy Spirit ang nananahan dyan. Kaya kapag narinig mo yung salita ng Diyos, kapag filled ka ng Holy Spirit, yung galak mo, yung problema nawawala. Yeah? Yung karamdaman gumagaling. Amen? Diba? Napakabuti po ng ating Panginoon. Kapag connected ka kay Jesus, lumalago sa ministry. Ang kaaway, ayaw kanya lumago. Totoo po yun. Di ba? Ayaw kanyang lumago. Ayaw kanyang mag-go. Ano ba yung tema natin nung nakaraan? Partnership. Tama ba? Partner, di ba? Kay Moises, kay Aaron, at saka kay Hur. Ngayon, hanapan na tayo ng Diyos ng bunga. Masakit po ito, kapatid. Di ba? At totoo po ito. Hanapan ka na ng Diyos ng bunga. Kasi may partner ka na eh. Amen. Kaya nga po, sabi dito, masunurin ka dapat. Sabi mo, masunurin ka ba? Yung mga kabataan natin dyan, masunurin ka ba?
Pagdating sa church, magaling. Magugas ka muna ng pinggan. Wait lang. Pambansang sagot ng mga kabataan. Kahit nga yung mga anak ko, ganyan din, wait lang. Walang wait ha. Pag dumating sa Panginoon, hindi mo pwedeng sabi, wait lang Lord. Kasi busy pa ako dito sa trabaho ko. Hindi po pwedeng ganon. Di ba? Ang Panginoon, anytime pwede nang dumating. Lahat ng mga signs nandiyan na. Amen? Kaya nga gusto ng Panginoon, lumago ka na. Dahil pagharap ng Panginoon, lahat ng ginawa mo sa lupa ay pagsusulat mo, pagharap mo sa langit. Amen? Nasa Hebreo chapter 9 verse 27 yan. Itinakda sa tao ang isang beses mamatay at pagkatapos ipaghuhukom na sa kanyang buhay. Amen. Lahat tayo haharap sa Panginoon. Kaya nga, ano mga pinagkatiwala sa atin ng Diyos sa ating buhay, kailangan dapat yan, mapagkatiwalaan ka dyan, lumago yan. Ulitin ko. Ang pangalawa natin, una, we must always connected to Jesus. Pag connected ka kay Jesus, dapat doers of God's Word ka. Kapag sagawa ka ng salita ng Diyos. Amen? Kapag ang anak mo inutusan ng maghugas, pinakinggan lang, hindi nagugas, magagalit ka, masaya. Magagalit ka, syempre. Hindi sumunod eh. Napakinggan, pero hindi naman sumunod. Ganon din sa pananampalataya, marami na tayong napakinggan na salita ng Diyos. Ang kailangan naman natin, go. Sabi mo, go. Kasi puro pruning minsan naririnig natin eh. Ang team natin yung go. Saan ka mag-go? Una mo, ministry, yun mahal sa atin sa buhay, sa trabaho, di ba? Hirap naman, nasa langit tayo. Sila nasa impyerno. Totoo po yun. Di ba? Meron niya sa Bible, Luke chapter 16, yung buhay ni Lazaro. Di ba? Yung mayaman napunta doon sa impyerno. Nakita niya si Lazaro, natanaw. Sarap ng buhay ni Lazaro doon. Ano sabi niya? Amang Abram, kung maaari, utusan mo si Lazaro. Itubog ang kanyang dulo ng daliri. Ipatak dito sa aking dila upang maligam-ligam-gaman man lamang ako sa sinasabit ko rito. Ano sabi niya mga Abraham? Hindi na po pwede. Kaya nga ang buhay, wala nang second chance. Kaya nga hanggat nabubuhay ka kapatid, gawin mo kung ano pinagagawa sa atin ng ating Panginoon. Amen? Baka kasi dumating ang pagkakataon at panahon na huli na ang lahat sa ating buhay. Amen? Katulad ng sa mayaman na yon. Hindi na pwede. Yung nandiyan. Hindi na pwede paparito. Kasi naglagay ang Diyos ng isang malaking pagitan na ang nariyan hindi na pwedeng pumarito at mga naririto hindi na pwedeng pumarian. Kung gano'n ang mga Abraham. Sabi, Luke, nandiyan po yan si Luke chapter 16. Kung gano'n ang mga Abraham, utusan mo na lang si Lazaro na bumaba sa lupa. Kasi meron pa akong 5 kapatid roon upang mababalaan sila sa sinasapit ko ngayon. Dito. Hindi na po pwede. Naroon ang salita ng Diyos. Yung salita ni Moises, yun ang sundin nila. Kung hindi sila susunod, mas talong hindi sila mamaniniwala kahit may mabuhay na patay. Alam nyo, nung inaaral ko yun, pinagbubulay-bulayan kong maigi, kung bakit ang tao hindi maniniwala kahit may mabuhay ng patay. 2 henerasyon, limot na tayo eh. Tama? Nyari, yung anak ko, pag nagkaanak uli yan, hindi ka na magpagkukwentuhan yan. Amen? Kaya kung gusto mong alalahanin ng Diyos, alalahanin mo ang Diyos dito sa lupa, para pagdating mo sa langit, alala ka ng Diyos. Totoo po yun, yung realidad. Kaya nga po nung ang mga Israelita napunta sa Ehipto, di ba? Kung babasahin niyo po yun, naalipin sila doon ng mga Israelita. Paano silang napunta doon? Dahil kay Joseph the Dreamer, kilala niyo po yun? Di ba? Yung itinapon sa balon, yung napunta sa bahay ni Potiphar, yung nakulong, yung naging gobernador. Di ba? Noong panahon na yun, sikat na sikat pa si Joseph. Hindi po ako yun, Joseph ako eh. Sikat na sikat si Joseph. Bakit? Kasi naipaniwanag niya yung dreams ng pero. Amen? Pero, lumipas ang mahabang panahon, hindi na naging sikat si Joseph. Doon na nagsimula ang kalbaryo ng mga Israelita. Naalipin sila doon. Ibig sabihin ko, ano pong pinupunto ko dito? Darating ang araw na makakalimutan lahat ng ginawa mo dito sa lupa ng mga tao.
Amen? Kaya yun po pala yung tinutukoy ni Amang Abraham. Hindi po pwede. Mabilis makalimot ang Amen. Ang daming patunay sa Bible. During the time na naglalakbay sila sa wilderness, sa Ehipto, di ba? Kahit ang Diyos nagpapaulan ng mga mana, ng mga pugo. Sa gabi, may pillar of, mayroong haliging apoy. Sa umaga, mayroong pillar of clouds. Pero reklamo pa rin sila ng reklamo. Ganon ang tao. Kaya pala nung binabasa, kaya pala Panginoon. Kaya nga ang gamot sa taong makakalimutin. Paalala, pinapaalalahanan tayo ng Diyos na ikaw ay pinili niya. Pinapaalalahanan tayo ng Diyos na ang buhay mo ay gamitin natin para sa kapurihan ng Diyos. Pinapaalalahanan tayo ng Diyos na huwag maging hulihan lahat. Amen. Gawin natin ang kalooban ng ating Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kaya nga po kapatid, ang pangalawa natin, 4 lang po ito. Doers of God's Word. Amen. Hindi ka lamang tagapakinig. Sabi sa Santiago 1:22 hanggang 24, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos kung ito'y pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi nyo isinasagawa, dinadayan ninyo ang inyong sarili. Hindi naman po natin dinadayan. Sarili natin ang ating dinadaya. Tuloy po natin, 23, sapagkat ang nakikinig ng salita, ngunit hindi sumusunod dito, ay katulad ng isang taong tumingin sa salamin, at pagkatapos tignan mabuti ang sarili, umalis at kinalimutan ang kanyang itsura. Amen? Parang ganun daw po ang tao. Nakinig ng salita ng Diyos, nanalamin sa salita ng Diyos, napakinggan, pero hindi naman isinagawa. Sino ang dinaya? Ang Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya nga po, bago maging tagapagsagawa ang mga apostol, alam niyo ba kung anong ginawa nila? Bago sila naging tagapagsagawa, hindi pa sila filled of the Holy Spirit noon. Bakit? Kasi nandun pa si Jesus. Nakagkaroon lang ng mga signs and wonders and miracle after na si Kristo ay umakyat sa langit sa Book of Acts. At napuspos po sila ng Santong Espiritu. Kaya nga po, ang Santong Espiritu ngayon, ang pinaka talaga, kasama mo. Amen? Kahit saan ka mapunta, dapat kasama mo. Ina-acknowledge mo ang Holy Spirit sa iyong buhay. Amen? Huwag mong i-box si Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Kasi ulitin ko, marami akong nakita Christian. Yeah? Binabox ang Holy Spirit. Kaya nga ako po, pagising ko, Holy Spirit, lead me, guide me, drive my life. Bahala ka na. Sa buhay ko, in-acknowledge kita. Amen. Kasi pag connected ka kay Jesus, kapatid, ang galing ng demonyo ngayon, manood ka ng cellphone. Anong mga salita, anong mga nakikita mo? Maraming mahuhusay magsalita ng salita ng Diyos. Amen? Pero ang sabi sa Bible, Matthew 7 verse 21, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Lord, Lord, ay maliligtas o papasok sa kaharian ng Diyos. Yun lamang mga gumagawa ng, sabi mo sa katabi mo, gawin natin ang kalooban ng Diyos. At kung minsan kapatid, masakit. Minsan kasi, pakikilaman ng Diyos yung kalooban mo. Ano ba yung kalooban natin? Ang kagustuhan natin yung hindi tayo mahihirapan. Yung kagustuhan natin, yung gusto natin, para lang tayo nga naglalaro. Pero, ang kagustuhan ng ating Panginoon, yung salungat sa kagustuhan mo. Amen? Kaya nga sabi sa Bible, live by faith, not by sight. Bagamat nakikita mong pangit, ano ba to? Parang nangyari sa akin Sambales, ang pangit-pangit naman dito. Ang gulo talaga ng lugar. Tapos doon kami sa ilalim ng mangga, doon kami unang nag-Sunday service. Tapos mga ilang araw, binakuran na. Tapos, sasabihin, Christian daw yung may-ari. Ah, Christian. Tapos binakuran. Tapos yung lugar na pagkapangit-pangit, sabi ng mga tao doon, di namin ito pinupuntahan, pastor. Yung lugar na ito, ganun po ba? Hindi, pagagandahin ito ng Panginoon. Amen? Christian daw, pero binakuran. Hindi talaga, alam nyo ba, yung salitang Christian, malalim po yan. Yeah? Pag sinabing Christian ka, you live like a Christ. Di ba? Namumuhay kang katulad ni Kristo. Amen? Kapag may problema, pagsubok ka, hindi ka nasusuway o parang alon lamang, kung saan tangay ng hangin, doon ka na pupunta.
May problema at pagsubok o wala, sagana o hindi, ang paglilingkod mo sa Panginoon, hindi nababawasan. Amen? Dapat dumadami. Dapat patuloy ka ng patuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Kung ano man season ng buhay mo ngayon, kapatid, may karamdaman ka, may problema ka, patuloy ka sa Panginoon. Mamaya, re-request tayo sa Panginoon. Dahil ang sabi diyan sa 16, sa bandang dulo, ang sabi diyan, manatili ang inyong bunga sa gayon. Ano ba ang inyong hingin? Sama, sa aking pangalan ay ibibigay niyo sa inyo. Ibibigay ng Diyos. Amen? Ibibigay ng Panginoon kung ano man yung gusto mo. Basta konektado sa kagustuhan ng ating Panginoon. Amen? Hallelujah. Tuloy po natin. Mahaba po ito eh. Alam niyo ba sa Sambales, mga po doon, bibihiran tatay. Kumbaga, syempre, hindi pa naman sila Christian lahat, Catholic lahat po. Kumbaga, wala ka Christian. Pero praise the Lord, ikinukumpira nila yung ating mga ating gawain sa Panginoon, ibang-iba daw. Praise the Lord, di ba? Para nila na talaga daw natututo sila. Praise the Lord. Meron niyang isang nanay doon lumapit kay Janelle, ikinuwento sa akin. Kasi doon kami nakatira sa kanila. Sabi niya, alam mo, Pastor, kay Janelle, alam mo, Brother Janelle, simula nung umalis kayo dito, kasi doon kami sa kanila dati nakatira eh, gumalit sa amin yung pera, yung pagpapala. Ganun ba? Siyempre. Word of God. Tinatayo natin yung Word of God. Di ba? Ang sino mo magpala sa'yo, ay pagpapalain ko. Oh. Ang sino mang sumumpa sa'yo, ay susumpain ko. Diba? Doon ko napatunayan na buhay ang salita ng Diyos. Oo nga, no? Diba? Yung pangit na lugar, kumaganda. Amen? Praise the Lord. Kaya nga ulitin natin. Hallelujah. Kaya nga po, yung pangalawa natin, doers of God's Word. Kaya bago ang mga apostol sila gumawa, siyempre, nakita nila si Kristo, nakita nila kung ano ginagawa ni Kristo, napakinggan nila kung ano sinasabi ni Kristo, ano ba? Di ba? Siyempre, tumutulong na sila. Kaya yung umakyat si Kristo sa langit, di ba? Ang sabi ni Kristo doon, huwag muna kayong umalis sa Jerusalem at ipapadala ng Diyos ang Santong Espiritu na siyang gagabay sa inyo. Amen? At nung sila, Pedro, nandun sa Acts chapter 2, nandun sila sa taas, nag-worship sila, nagpupulong sila doon para sa ating Panginoon. Napuspos sila ng Santong Espiritu. Kaya kung hindi ka puspos ng Espiritu, mahiya ka. Amen? Nakakaya naman talaga eh. Pero kapag puspos ka ng Espiritu, napuspos sila. Nagsalita sila ng iba't ibang wika. At ang sabi pa nga ng ilan, hindi, mga lasing lang yan. Pero tumayo si Pedro, napuspos ng Santong Espiritu. Alas 9 pa lamang ng umaga, yan ay katuparan ng sinabi ng Propeta Joel sa mga huling panahon. Ibubuhos ko, di ba? Ang kanyang Santong Espiritu. Ang mga bata ay makakapakanaginip. Magkakaroon ng vision. Kaya pansinin nyo, mga bata ngayon, meron akong napanood sa Facebook, yung bata, Aba is coming. Jesus is coming. Nakikita ng mga bata. Talaga po, wala na tayo sa last days. Ang totoo, oras, segundo, minuto na lang. Pwede na dumating ang Diyos. Ang tanong, handa ka ba? Hindi kaya Pastor Lito, handa na ako. Handa ka ba? Kailangan handa ka. Amen? Dahil ang demonyo, kapatid, handa siya sa'yo. Huwag mong biro-biruin. Huwag po natin biro-buriin ang paglilingkod sa Panginoon. Hindi biro ang impyerno. Dito sa lupa, pag mainitan ka, mo, mainit. Amen. Kaya po, yung pagkakapili sa atin ng Panginoon, kapatid, hindi po ito biro. Amen. Totoo po yan. Kaya sabi ko, Lord, yung buhay ko na ito, Panginoon, gagamitin ko sa ito. Bahala ka na sa buhay ko. Alam mo naman, wala akong kakayahan. Talagang sa lamang ako dumidepende. Kaya nga, samahan mo ako ng iyong makapangyarihan at Santong Espiritu. Amen. Kaya nga po, we cannot bear much fruit if we are not filled of the Holy Spirit. Amen. Kaya nga araw-araw, umaga, i-acknowledge mo ang Holy Spirit sa buhay mo. Amen. Kaya dapat, Lord, bigyan mo ko ng maraming bunga. Dahil lalabas ka sa mundo. Ang totoong challenge, wala dito. Pag nasa simbahan ka, talagang Christian na Christian ka. Paglabas, Christian ka pa rin kaya. Amen. Masakit kasi po yung team natin ngayon eh. Go. And bear much fruit. Ba? Magbibear ka lang ng fruit. Kapag humakbang ka
sa pamantayan ng Diyos. Amen? Kaya nga sabi ni Lord, I am the way. Dito ka dumaan sa daan ko. Huwag kang dumaan sa daan mo. Di ba? Truth. Tatlong bagay eh. Way, truth, and life. Bago mo nakamtam ng way and life, kailangan mo dumaan sa way ni Lord. Kaya nga yung sinasabing born again, alam niyo ba malalim yan? Sobrang lalim lang pag sinabi mong born again ka. Sobrang lalim lang pag sinabi mong Christian ka. Amen. Dahil paliligo nga, di ba? Sabi John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Amen. Kaya nga pagka-enter ka sa kingdom ni Lord, yung Holy Spirit, pakikialaman ka niya. Sabi mo, pakikialaman ka niya. Di ba? Ayaw ni Lord sa puso natin, may ibang espiritu dyan. Amen. Ang gusto ni Lord na spirit nandyan, espiritu ng Diyos. Dahil ulitin ko, sa puso mo, pwede ka makapagtago. Tama, di ba? Tuloy po natin. Huwag natin i-box ang Holy Spirit. Amen. We are the temple of the Holy Spirit. Andyan nga po yan sa 1 Corinthians chapter 10, verse 16. Don't you realize that all of you together are the temple of God, and the Spirit of God lives in you? God will destroy anyone who destroy this temple. For God's temple is holy, and you are the temple of God. Amen? Tayo daw ay templo ng Santong Espiritu. Kaya nga, sino mang magsisira ng ating katawan na ito ay ang Diyos. Ang sa Kanya ang sisira din. Pag sinira mo ang templo ng ating Panginoon, ang Diyos makakalaban mo. For God's temple is holy. Banal ka. Sabi mo, pag tinanggap mo si Kristo, banal ka. Amen, di ba? Kasi Holy Spirit po nasa iyo. Paglabas mo dyan, Holy Spirit yung nagdadrive sa iyo. Amen? Huwag mong samahan ng ibang espiritu. Kaya kung minsan nakala mo malayo ang Diyos. Sabi ko nga sa Panginoon, simula nung nakakabasa ako, ang Panginoon to, nagbababad ako sa Panginoon. Lord, parang mga na dati pa, parang ang layo mo na sa akin, Panginoon ah. Nung maliwanagan ako, hindi. Kasi ang magdadrive dapat sa iyo, Holy Spirit. Amen? Kasi yun ang tatak ng Diyos eh. Kung ang demonyo may tatak, 666, ang Diyos may tatak din. Yung Holy Spirit niya. Amen? Ano yon? Ulitin ko, yung bunga yon. Yun yung fruits. At hindi ka pwede magkaroon ng fruits, ulitin ko, kung hindi ka nakakonect kay Jesus. Hallelujah. Diba? Ang pangatlo, malapit na po tayo, praise the Lord. Palakapan po muna natin ang ating Panginoon. Maaga pa po, wag po muna kayong matulog. Challenges, yan, di ba? Kapag konektado ka, ikaw ay doers. Dapat, expect mo na may challenges sa buhay. Amen? Expect mo na bilang isang Kristiyano, ang demonyo, nakatingin sa'yo. Di ba? Expect mo na po yan, kapatid. Kahit saan ka magpunta, nakasunod siya at nakabuntad siya sa'yo. Hindi siya lalayo. Lumayo man siya konti lang, pero nakasilip pa rin siya sa'yo. Binabantayan ka pa rin niya. Amen? Pero praise the Lord, ang sabi diyan, ang kamay ng Diyos, hindi niya hahayaan. Di ba? Pag may tanim ka sa bahay mo, hindi mo hahayaang nasisira. Yung mga farm, sa Sambales kasi, mangga po doon. Ang ginagawa ng mga farmer doon, nilalagyan ng, tawag dito, ng balot. Minsan nga, bilib ako isa-isa nilalagyan nila. Yung mangga, isa-isang nilalagyan. Ang tagal noon. Ganon din ang Panginoon. Binabalutan niya tayo. Di ba? Kaya kung minsan hindi ka maalis-alis, hindi ka malaglag-laglag, hindi ka mapasuko-suko ng problema. Bakit? Kasi yung kamay ng Diyos nandyan sa'yo. Diba? Ang saya. Praise the Lord. Kaya ngayon ang basak to, oo nga no, praise the Lord talaga Lord. Kaya pala kahit anong problema dumating sa buhay mo, once na connected ka kay Jesus Christ, hindi ka basta-basta ayaw. Amen? Kasi maliwanag sa iyong isipan na si Kristo ang tumawag sa atin. Maliwanag sa iyong puso na si Kristo ang pumili sa atin. Maliwanag sa iyong puso na kung saan ikaw ay gagampan sa ubasan ng ating Panginoon. Amen? Di ba? Kaya nga, iba kasi po ang panahon ngayon. Ang dami nang pwedeng pagkabalahan ng tao. Pansin nyo, pag nasa church ka, minsan ang ibang tao, nandun na sa bahay, ano kayang ulam mamaya? Ano kaya marami akong labahan mamaya? Hindi. Kaya kung minsan, gustong purihin ng Diyos ang isang tao, ang problema, yung isipan niya, nandun sa ibang lugar.
Di ba? Gusto kang punuin ng Panginoon. Pagpapasok ko minsan, kailangan empty ka. Sabi mo, empty. Para ang Diyos magpupuno sa lahat ng ating mga kakulangan. Amen. Kaya nga, binanggit pa uli ng ating Panginoon yan. Sa 1 Corinthians yan. 6 yan, nandyan yan. 6 chapter 19. Inulit uli ng Panginoon niya na tayo daw ay templo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga ang pangapat, last but not the least, yun, harvest of blessing. Yan. Di ba? Pag connected ka kay Jesus, pag ikay taga-sagawa ng ating Panginoon, maraming challenges, expect mo may harvest din. Amen? Di ba? At kapag harvest na sa ating buhay, di ba? Kapag harvest na, wag dapat hindi mo gagawing mag-harvest. Kasi season by season lang yan. Kapag season ng tag-harvest, mag-harvest ka. Amen? Pag season ng pagtatanim, magtanim ka. Di ba? Pag season ng harvest, harvestin mo lahat. Ano gusto mo sa Panginoon? Kagalingan? Kakulangan ba? Meron kang kulang? Gusto mo bang mapunan? Harvest ka sa Panginoon. Kung alam mo, connected ka kay Jesus Christ. Di ba? At hayaan natin ang timing ng Diyos. May timing po kasi ang ating Panginoon sa lahat nangyayari sa ating buhay. Bagamat kung minsan nakikita mo, wala pa ngayon, pero darating din ang araw na sisinag ang liwanag sa ating buhay. Amen? Diba? Harvest po, totoo pong may harvest. Amen. Lalo na kapag na kay Jesus ka. Amen? Basta connected ka kay Jesus, harvest ka. Basta connected ka kay Jesus, protektado ka. Basta harvest ka kay Jesus, selyado ka. Wow. Amen? Selyado tayo ng ating Panginoon. Kaya nga po kapatid, kung minsan hindi ka makaharvest, bakit? Kasi meron pa sa puso mong nakatago. Diba? Na hindi kung minsan makakilos 100% ang Holy Spirit sa ating buhay. Kaya kung minsan parang nararamdaman mo, dry na dry ka. Diba? Minsan nararamdaman mo, layo-layo mo Lord sa akin, Panginoon. Kasi meron pang nakatago sa puso mo. Pakawalan mo na yan. Amen? Diba? Ang dapat dyan, ang nananahan, Holy Spirit. Amen? Para kung saan, sa gayon kapatid, di ba? Laging masaya. Alam niyo ba? Di ba? Kapag na kay Kristo ka, lagi kang masaya. Bagamat may problema, nakakatawa pa tayo di ba? Nakakapalakpak ka, nakakasayaw ka pa rin sa Panginoon. Mahirap naman, kunwari sayawan na pagpupuri na sa Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Parang wala joy. Wala, di ba? Kaya pag ang isang taong connected kay Kristo, di ba? Malakas magpuri sa Panginoon niya kasi alam mo na si Kristo ang nakatingin sa iyo. Amen? Alam mo na si Kristo ang sinasayawan mo. Alam mo na si Kristo yung pinunta mo. Amen? Di ba? Kaya nga, harvest, nandiyan na. Amen? Kasi pruning, nandiyan na po tayo Binaklasan ka na ng Panginoon. Wala naman pong bago sa atin. Amen? Lahat po tayo Christian na. Sobrang tabas na tabas ka na. Ang kailangan na ni Lord, harvest ka na. Go ka na. Go and bear much fruit. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon. Kaya nga po saan tayo sa hayo, minsan gawin mo namang famous si Kristo sa buhay mo. Amen? Minsan gawin nating famous ang Diyos sa buhay natin. Huwag naman palagi ikaw. Minsan kapag may bago ka, di ba, minsan binibida mo. Minsan nga, ipopost mo pa Bagong cellphone, iPhone. Pinapost. Pero si Kristo, kailan mo muling naibida? Amen. Di ba? Sabi sa Bible, masakit ito. Sabi sa Bible, Matthew, ang sino mang ikinahihiya ko sa harap ng maraming tao, pagdating sa harap ng aking Ama na nasa langit, ikahihiya ko rin siya. Ang sino mang hindi ako ikinahihiya sa harap ng maraming tao, ay pagdating sa harap ng aking Ama na nasa langit, hindi ko siya ikahihiya. Amen? Huwag kang mahiya pagpatungkol kay Kristo. Amen? Kaya nga po mga magulang, mga batid, sa ating buhay, napaka-importante na ang nagdadrive sa atin, isang Holy Spirit na. Amen? Siya ang magiging tagapagturo natin ngayon. At siya ang magbi-minister ngayong umaga sa ating buhay. Amen? Hindi si pastor. Ang Diyos, once na alam mo na connected ka, o kung meron pang nagiging hadlang para hindi ka maging connected kay Jesus, ngayon po, umagang ito kapatid, puputulin natin yon. Amen? Lalapit po tayo sa ating Panginoong Jesucristo.
Diba? Mag-aalay muli ng ating buhay upang connected sa Kanya. Diba? Para kung sa gayon, maranasan natin yung harvest ng Panginoon. Hindi lang pinansyal, maging spiritual, diba? Emotional. Amen. Kaya nga po ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, sa ating buhay, tayo po'y tumayo at tayo po'y mananalangin. Ayan po ang ating maiksing na pag-aralan na sa ating pong paghayo, kapatid, hindi ka talaga makakahayo kapag hindi ang Holy Spirit nagdadrive sa'yo. Amen? Mahihiya ka kasi. Wala kang courage, boldness, di ba? Pag walang Holy Spirit. Kaya ngayong umagang pong ito, kapatid, kung hindi ka pa filled, kung alam ko naman po, alam nyo sa sarili nyo yan. Kaya ngayong umagang ito, kapatid, magpapakumbaba po tayo sa ating Panginoon. Lalapit po tayo sa Diyos, di ba? Hayaan mo po yung nasa paligid mo. Iset po natin ang ating isipan kay Jesus. Amen? Ngayong umaga pong ito, kapatid, taas po natin ang ating kanang kamay bilang paggalang sa ating Panginoon. At ngayong umagang ito, kukonek tayo kay Jesus. Sumunod po tayo sa maiksing panalangin na ito. Panginoong Isus, marami pong salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan na gagawa mula pagkabata hanggang kasalukuyan. Binubuksan ko po ang aking puso. Pumasok ka bilang Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Itala mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay sa langit. Simula po ngayon, ako po'y susunod sa iyo. Ako po'y maglilingkod sa iyo. Hindi titingin sa tao. Bagkus, magpapatuloy at mamumunga sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon pong umagang ito, kapatid, habang nakataas po ang inyong kamay, sige po, wag po kayong mahiya. Itaas po natin ang ating kamay. Ang Holy Spirit po ang magbiminister sa atin. Amen? Kung meron kang nararamdaman sa iyong katawan, kapatid, ipatong mo sa iyong nararamdaman in the name of Jesus. Ipatong mo po, kung wala at kung meron kang mga mahal sa buhay na nararamdaman, ipatong mo po. Kung ikay connected kay Jesus, mararamdaman mo ang kapangyarihan ng Santong Espiritu ngayon, umagang ito. Father God, in the name of Jesus, Lord, kilala mo ang puso ng bawat isa na nagsuko ng kanilang mga buhay. Lord, nalalaman mo, Panginoon, na sila'y konektado na sa iyo, Panginoon. Lord, nais ko, Panginoon, na ang kanilang mga desire ng kanilang puso, kung meron man mga nararamdaman, in the name of Jesus, Lord, by your stripe, tinahaki namin ang kagalingan na nagmumula sa iyo sa pangalan ni Jesus. At kung meron man, Panginoon, mga nanghihina, Lord, palakasin mo sila, Panginoon. Kung meron man, Panginoon, mga problema, Lord, tunay nga, O Diyos, bigyan mo sila ng kapanatagan ng kanilang pag-iisip at ng kanilang puso. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Walang imposible sa iyo, O God, dahil sinabi mo sa iyong salita, kung kami konektado sa iyo, Panginoon, kami humiling sa iyo at ipagkakaloob mo, Panginoon, ang mga bagay-bagay na aming inihiling, basta gusto mo, O God. Kaya ngayon, umagang ito, ako'y nagdideklara sa pangalan ni Jesus, in the name of Jesus, ang lahat ng mga kakulangan ng aking mga kapatid, ay ikaw po ang magpupuno, at ang lahat ng karamdaman ay inalis mo na by the hands of God in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, salamat, Santong Espiritu, ikaw po ang kumilos sa buhay ng bawat isa, ikaw po ang mag-drive ng buhay ng bawat isa, ikaw po, Panginoon, ang siyang magtama sa aming mga landasin, at tunay nga, O Diyos, ngayong umagang ito, kami po ay nagpapasalamat sa lahat, Panginoon, na kinagtagpo mo na, Panginoon, na request ng iyong mga anak. Lord, salamat, O God. Tunay nga, O Diyos, salamat, Panginoon, sa umagang ito, na lahat, Panginoon, na tinanggap, Panginoon, ng iyong mga anak, ay siniselyuhan ko na makapangyarihan at banal mundo ko, at ng Santong Espiritu, at hindi maaagaw ng kaaway ng demonyo, at ito'y makakabot sa kalulatian ng iyong trono, O God, at talatala ng mga anghel, at i-deliver na ang mga katugunan sa lahat ng aming mga ni-request at panalangin. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Ikaw ang aming pupurihin habang kami nabubuhay. Ikaw ang aming sasambahin, Panginoon, habang kami may lakas. At tunay nga, Panginoon, ang pagkakapili mo sa amin, Panginoon, ay hindi mawawalan ng kabuluhan, sapagkat kami ihahayo sa aming mga mahal sa buhay, sa aming mga trabaho. Gagawin ka namin, Panginoon, na ikaw ang maghahari, at ipapakilala ka namin, Panginoon. At ang aming mga bunga na taglay-taglay ay ito'y may papatikim namin at may parararas namin, Panginoon, sa buhay ng bawat isang may mga kulang. Salamat,
salamat ng marami, O God. Muli sa inamin tinitiwala ang umagang ito at inaangkin namin ang atagumpayan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. At lahat po ay magsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak. Hallelujah. Praise the Lord. Sige po. Pag tayo pumapalakpak sa Panginoon, ang demonyo sumasakit ng tenga. Alam nyo ba yon? Si Gideon nagtagumpay. Bakit? Nagtingting sila, nagpuri sila. Ang mga Israelita, bumagsak ang walls of Jericho dahil nagpuri sila. Malakas na palakpak para sa Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Holy Spirit, we acknowledge you in our lives. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, to you all the praises and glory. In Jesus' mighty name, this we pray. Alat po ay magsabi ng Amen, Amen, Amen. Makakaupo na po ang lahat. Ngayon po ay pinagpala tayo ng ating Panginoon. Tayo po ay dadako sa isang gawain ng pagbibigay. Pangunahan po tayo ni soon-to-be Pastor. Amen. Good morning po. Na-bless po ba tayo lahat sa salita ng Diyos? Nakaka-bless po magturo si Pastor Joseph, no? So, sa umagang ito po, yun nga, ang narinig natin how to become a fruitful Christian, di ba? So, sinabi natin kanina na connected tayo sa Panginoon, di ba? And kailangan doer din po tayo ng word ng Panginoon, which is, yun nga po, sinabi po sa Malakay 3:10 about sa tithes and offering po natin sa finances natin. So, alam ko po na ang bawat sa atin, dumadaan po tayo sa mga challenges natin sa finances. And maganda po yan kasi, yun nga, di ba sinabi rin kanina na to become a fruitful Christian, talagang may mga challenges po tayong dadaanan. And sa pagbibigay po natin ng ating mga tithes and offering, talagang minsan may mga challenges po sa buhay natin na parang hindi tayo makapagbigay, hindi natin mabigay yung para sa Panginoon. Pero kapag nalagpasan po natin yung challenges na yun, nabigay po natin sa Panginoon yung para sa Kanya, talagang yung harvest naman, ma-harvest po natin yung blessing na inalaan ng ating Panginoon para sa atin. Share ko lang po, ito talagang in-urge po sa akin to ng Holy Spirit na parang gusto ko pong iano sa inyo na turuan po natin yung mga bata or yung mga maliliit po, yung mga anak po natin na magbigay sa Panginoon, na magbigay po ng tithes and offering nila. Yung mga estudyante na tumatanggap ng mga baon, kung magkano po yung tinatanggap nila, turuan po natin sila na ibigay yung tithes na para sa Panginoon. Kasi dyan po ako lumaki, dyan po kami pinalaki nila Bishop, nila Rev, na talagang simula po nung mga, I think grade 1 po, talagang tinuruan na po kami na magbigay ng tithes sa Panginoon. For example, that time na 5 pesos per day pa lang yung baon namin. So, within a week, 25 pesos yung baon. So, yung 250 cents po talaga, binibigay po namin yun sa Panginoon. Maliit po siya pero ang Panginoon po hindi naman tumitingin sa maliit eh. Pag napagkatiwalaan po tayo sa maliit na bagay, talagang darating po yung time na pagkakatiwalaan din tayo ng Panginoon sa malaking bagay. So, yun po parang inano lang sa akin ng Holy Spirit na yung mga kabataan natin, yung mga bata dyan, turuan po natin sila na ibigay yung kanilang ikapu. Pero syempre, ibibigay lang po nila or susunod lang po yan sa atin kung tayong mismong malalaki, matatanda, binibigay po natin yung tithes and offering natin sa Panginoon, di ba? Kasi time will come po talaga kapag po naturuan natin sila na nasanay sila na ibigay ang para sa Panginoon. Kapag po dumating yung time na lumaki na po sila, nagkatrabaho, nagka-business, kahit po gaano kalaki, ibabalik po nila sa Panginoon yan. So, yung harvest po, talagang in the future, ma-harvest po natin yan kasi marunong na po tayo magbigay ng para sa Panginoon. And share ko lang po, yun nga, di ba? Before po kasi, nung nag-start naman po ako magtrabaho, syempre ang sahod lang noon, 10,000, 20,000. So, yung tithes po na binibigay ko sa Panginoon, yun nga po, 10% nung kinikita ko sa trabaho. And nag-desire po ako sa Lord doon dati na, Lord, gusto ko makapagbigay ng 5 digits tithes kasi parang ilang years po na ang tithes ko lang 1,000, 2,000 kasi yun lang po yung sahod eh. Yun lang yung nare-receive ko. Sabi ko, Lord, I desire na makapagbigay po ng 5 digits. So,
5 digits start po yan, 10,000. So, kung 10,000 yung tithes mo, ang naging income mo is 100,000, parang ganon. So, kasi before po noon, nung sa Jesus Loves You pa ako nag-church, talagang yung mga kasama po namin doon, talagang from mahihirap, pinayaman po ng Panginoon. Kasi naging faithful po sila sa pagbibigay ng kanilang tithes and offering. So makita mo po doon na ma-inspire ka dahil yung mga dating wala naman nagkaroon. Pero ano ba yung naging sikreto nila, di ba? Yun po yung pagbabalik sa Panginoon kung ano yung sinabi ng kanyang salita. So yun po, nag-decide po ako noon na, Lord, I want to give 5 digits tithes. So, hindi naman po siya agad-agad na ganun, pero God is faithful na dumating po yung time po talaga na nakapagbigay ako personally ng 5 digits tithes sa Panginoon. Hindi naman po yun sa pagmamalaki, pero dun po, pinagmamalaki ko ngayon na buhay po talaga ang salita ng Diyos. Kasi kung ano po yung hingin mo sa Kanya, ibibigay niya po yun sa inyo. And then, nung na-experience ko po na makapagbigay ng 5 digits offering, so sabi ko, Lord, yun nga, na-experience mo na eh. So ano ba yung next level doon? So 6 digits. So ano ba yung 6 digits? Start po yun, 100,000. So sabi ko, Lord, I know darating yung time na makakapagbigay din po ng 6 digits. Hindi ko pa po nagagawa, hindi ko pa po na-experience yun, pero I believe this coming days, talagang makakapag-tithes din po ako ng 100,000 sa Panginoon. Kumbaga, kapag alam po natin na ang Diyos yung nagbibigay po sa atin ng blessing, kailangan ready rin po yung heart natin na ibalik po sa Panginoon kung ano po yung binigay niya sa atin. And may experience po natin yun from time to time talagang ang Panginoon hindi po nababali yung salita ng Lord. Kung ano po yung sinabi niya sa kanyang salita, ipapa-experience po niya sa atin yun. So, kaya po yun talagang sabi ko, Lord, I want to experience yung pagbibigay ng 6 digits na tithes kasi makikita mo yung progression nanginginig ako. Makikita po natin doon yung progression ng blessing na binibigay sa atin ng Panginoon. So, ayun po, nakakatuwa lang kasi sobrang excited po ako na alam ko po, darating po sa darating na araw talagang makakapagbigay din po ako ng 6 digits na tithes, 6 digits na offering para sa ating Panginoon, di ba? So ayun po, gusto ko lang pong i-share po yun para ma-inspire din po tayo na ang pagbibigay po sa Panginoon, hindi po yun kawalan sa atin, kundi kadagdagan po sa atin kasi we cannot outgive God po eh. The more na nagbibigay po tayo sa Panginoon, mas more naman po yung binabalik niya sa atin, di ba? So sige po, i-ready po natin yung ipagkakaloob po natin, pag-pray po natin. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, maraming salamat, Panginoon, sa salita mo, Lord, na aming narinig sa umagang ito. Lord, thank you dahil connected kami sa inyo, Panginoon. Thank you dahil ang bawat sa amin, Panginoon, ay doer, Panginoon, ng inyong salita. Salamat, Lord, sa mga challenges na nararanasan namin, Panginoon, at napagtatanggumpayan po namin, O God. And Lord, sa harvest of blessing, Panginoon, ihanda niyo po, Lord, ang puso ng bawat sa amin, Panginoon, na maging handa, Panginoon, sa pagtanggap, Panginoon, ng blessing na pinagkakaloob mo, O God. And Lord, maging handa rin kami, Panginoon, sa pagbabalik, Panginoon, para sa inyo, O God. Lord, ang aming tithes and offering, Panginoon, sa umagang ito. Lord, i-bless niyo po, Lord, ang bawat isa, Panginoon, na magkakaloob, Panginoon. Lord, alam niyo, Lord, ang bawat puso, Panginoon, sa amin, O God, na alam niyo, Lord, ang pinagdadaanan, Lord, ng bawat sa amin, Panginoon. Lord, I pray, O God, that you will bless them, O God, exceedingly and abundantly, Panginoon, Lord, na mag-overflow, Panginoon, ng blessing na ipapagkaloob niyo, Lord, sa bawat sa amin, Panginoon. And Lord, maraming salamat, Panginoon, sa inyong salita, Panginoon, Lord. I pray, O God, na lahat, Lord, ng mga natanim sa aming puso, Panginoon, ay lumago, Panginoon, at magawa po namin, Panginoon, sa aming pamumuhay sa araw-araw, Panginoon. Lord, binabalik namin sa inyo lahat ng papuri, pagsamba, pasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Praise. Praise. Amen. Sige po. Minsan pa palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay ng mga kabataan. Sige po, dako na po tayo sa ating announcement. Sige po, first Sunday po, na next week na po is October po. Dito po tayo sasalo-salo po sa first Sunday ng October. Next po, General Overnight Prayer Gathering po sa September 29 po, 8 p.m. po ang start. Leaders and Workers Summit po, October 7, 2023, Jesus Believe Lifted Up Church. Dito po gaganapin. Tapos every Monday po, 7:30 p.m., Speak Life po. Kung sino po yung mga nakaranas po na binago ng Diyos sa buhay nila, we are invited po ang lahat na ipatotoo po natin yung ginawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa po. Pwede po nating i-approach dyan si Sister Mai at saka po si Brother Goy. Tinig po ng Pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. po. Midweek, every Wednesday, 7 p.m. po ang start. Tapos every Friday po, 7:30 p.m. soaking po. Then, yun nga po, may schedule din po ang soaking. Bali, first Sunday po, ay first Friday ng month, worship team po. Second Friday po is men's. Third Friday po is women's. Fourth Friday po is kids. Then fifth Friday po is General Overnight Prayer Gathering na yun nga po, gaganapin po this coming Friday po. Then J-Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday po, 8 p.m. Next po is online prayer gathering. Bali, sa fathers po, pwede po nating approach dyan si Brother Ferdy Alam na every, Monday to Friday, 4 a.m. po ang start ng prayer po. Then mothers po, si Sister Eileen po ang head po dyan sa prayer gatherings po ng every Monday to Saturday, 5 a.m. po. Then sa next po is pastors every Monday and Friday, bali 5 a.m. din po start. Okay, next. Wala na po. Then, yun nga po, sa mga hindi pa po gusto po nila makarinig ng salita ng Panginoon at yun nga po, mabago ang buhay din po, pwede natin pong i-follow yung ating mga page sa Facebook, Jesus Believe Lifted Up Church po. Then, sa YouTube po, J-Blue Church po ang name po. Bali, like, follow, and subscribe na lang po. Yun lamang po. Salamat. Praise, praise, praise. Amen, hallelujah. Inanyayahan ko po ang lahat na tumayo. Awitan po nating muli ang ating Panginoon. Hallelujah. Dakilang biyaya, kami pinagpala mula sa bihag ng kasalanan. Pinatawad, pinapala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo, Jesus, dakilang at totoo. Ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Magsasabi, ang lahat ay luluhod, Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Hay! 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 Hay!
ikaw lamang ang Panginoon. Ang lahat ay magsasaya, Jesus, papupurihan ka. Ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod, Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Hallelujah! Hey! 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 Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po, Panginoong Yesus, sa umagang ito. Tunay nga, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na mabuti. Ikaw ang Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Salamat sa natapos na nagawain, Panginoon, ngayong umaga. Lord, kulang pa ang sasambitin ng aming labi para Ikaw ay aming pasalamatan. Hallelujah! Hallelujah! Lord, salamat. Salamat po, Panginoon. Lord, sa umagang ito, patuloy kaming nagpupuri, Lord. Patuloy kami, Panginoon, Lord, nagpapasalamat sa salita na aming napakinggan, Panginoon, ngayong umaga. Nawa, Panginoon, hindi lang namin ito napapakinggan o napag-aralan, kundi maisagawa at maipasamuhay po namin ito. Panginoon, hallelujah. Nawa, Panginoon, maibahagi din po namin ito sa aming mga mahal sa buhay na hindi pa kumilala sa inyo, Panginoon. Kaya tulungan niyo po ang bawat isa sa amin, Panginoon, na matuto kami, Panginoon, Lord, na magbahagi, Panginoon, ng iyong banal na salita. Dahil sa panahon po namin ngayon, Lord, nag-double time, Panginoon, ang kaaway. Kaya tulungan mo rin po kami, Panginoon, na maging masigasig kami, Panginoon, na magbahagi din po ng iyong banal na salita. Kaya, Panginoon, sa umagang ito, punong-puno ng pasasalamat ang aming puso, Panginoon. Lord, punong-puno ng kagalakan ang aming puso, Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Pagpalain mo po ang mga anak mo, Panginoon, sa umagang ito. Narito, Panginoon, even sa mga nanonood sa live, Panginoon. Hallelujah! Bless mo po ang buhay ng bawat isa. Ikaw rin po, Panginoon, ang patuloy na mag-ingat at gumabay sa amin, Panginoon. Hallelujah! Sa buong linggo na aming tatahakin, Panginoon, pinababalutan namin ng iyong makapangyarihan banal na dugo ang buhay ng bawat isa na hindi po makapinitrit ang kaaway, Panginoon, sa amin. Hallelujah! Lord, Ikaw po ang aming gabay, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Lord, salamat, salamat. Dalangin din po namin, Panginoon, Lord, sa buhay, Lord, ni Bishop Leo Vidania, ang kanyang team, Panginoon, na nasa Bohol. Patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo silang ingatan, Panginoon. Ano man ang kanila, Panginoon, Lord, na mga misyon, ng mga plano, Panginoon. Lord, Ikaw po ang mag-bless, Panginoon. Bigyan mo rin siya, Panginoon, ng kalakasan, Panginoon. Hallelujah! Lord, alam po namin, Panginoon, na hindi mo siya pababayaan sa kanyang mga plano, Panginoon, Lord. Hallelujah! Para sa ikalalago, Panginoon, ng inyong ministeryo. Kaya salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Bless mo rin po ang buhay ni Pastor Joseph, Panginoon, na ginamit mo sa amin ngayong umaga. Kayo rin po, Panginoon, ang patuloy na magpala sa kanya at ganun din po ang kanyang buong sambayanan. Alam ko, Panginoon, pinili, tinawag mo, Panginoon, siya para ikaw ay paglingkuran. Kaya, Panginoon, patuloy mo siya, bigyan, Panginoon, ng kalakasan. Bigyan mo, Panginoon, siya ng karunungan, Panginoon, hallelujah. Sa oras na siya na panghinaan, Panginoon, kayo po ang patuloy na gagabay sa kanya at magpapalakas sa kanya, Panginoon. Lord, ingatan mo po ang bawat isa sa amin na uwi sa aming samantalang tahanan.
Patuloy mo, Panginoon, silang gabayan, Panginoon, at pagpalain ang buhay ng bawat isa. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Sa inyo namin pinabalik ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Banal na Espiritu Santo, lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen! Amen! Hallelujah! Hallelujah!